Hi guys, welcome to my channel and thank you so much for always watching to my videos. Don't forget to subscribe. Thank you so much. Bye bye. Ayan, nadapa. Kaya baka mag-viral to. Ano kasi nangyari, kuya? Alas 4 madaling araw pa? Eh bakit din na pa naangat? Mabigat. Maraming naman yan. Maraming. Hangin. Kapalampak. Nakasalampak. Baka mag-viral natin to. Ayun, nanawagan kami dito. Merong natumbad na overload na dump truck may dalang buhangin. Nanawagan kami. May matayo na yung dump truck. Naganda traffic na. Bye-bye guys. Bye-bye. Yan, ito guys, nakita natin dito sa may McKinley. BGC guys, malapit to sa Pasay Banggen. Parang boundaries ng Taguig. Pero Taguig, ano kami ng Taguig sa isang dump truck na natumpa. Yun nga, nahirapan sa mula patatas pa itong madaling araw. Ngayon dito pa rin guys, nahirapan silang ibangan kasi ang bigat-bigat yung dump truck. So ngayon guys, shoutout natin yung mga friends natin guys dito sa Saudi Arabia, kay Efren Roy Sereno, at saka dyan sa Japan kay Nico Aceves, at saka dito sa Brunei kay Fernando Nay Katamura, at saka dyan sa Hong Kong kay Gina B. Coronel, at saka dyan sa Spain kay Julie at Juicy and family guys. So pag mag-shoutout guys, comment down below lang guys para shoutout natin dito. Salamat sa pagpanood guys, at saka balik ulit tayo guys.
out sa'yo, Mark Yohane, and good luck sa pagiging vlogger mo, and sipag lang, kaya natin yan. God bless you, see you soon mo. Hi, Mark Yohane. Ayan, mag-iingat ka palagi. And yan, tuloy mo lang ang pangarap mo maging vlogger. And let's continue our passion. And let's go. Here you go. Tara na. Mag-iingat ka palagi. Wear mask and stay hydrated. I love you so much.